Mayroon lang nagaya sa atin na mag-jetski daw, gusto nila ma-experience. So sasamahan ko sila at tuturo ko mula sa Karama yung daan papunta ng Almamsar, between Almamsar to Sharjah, yung lugar ng kung saan mayroong narirentahan jetski. Mura lang, lalo na pag ganitong hindi naman weekends, mura lang jetski, siguro nasa 100, 150 dirhams lang. So let's go. May baon akong damit. Siyempre dahil mababasa ako doon kahit paano, meron din kasi mga minsan Arabo na mga naglalaro na nasasalwakan ka ng tubig, so nagbaon ako ng bisan. So yung guys, dito na tayo sa Algarhood Bridge at medyo matraffic na nga. Sana abutan pa natin yung kasi may time limit yung pagrerenta ng jetski. Hanggang pag ganitong medyo tag-init, summer, hanggang 7 lang yata sila. Hanggang 7 yan. At yan, dito na tayo sa Algarhood Bridge ngayon. May chance na medyo maalon. Sana matsambahan din natin na medyo walang alon, kasi mas maganda mag-jetski na walang alon. At least medyo okay lang sa mga marunong na, medyo maalon, walang problema. Sana low tide. So yun, may life jacket naman, so para sa mga hindi marunong maglangoy, may life jacket naman doon. So go ahead tayo. Nandito na nga tayo guys, nandito na tayo sa lugar kung saan pipili lang kayo dito sa mga tent. Yan, pipili kayo dyan sa mga may mga kanya-kanya kumpanya. Pipili kayo dyan kung saan yung medyo tingin nyo okay. Yan, so pipiliin natin siguro itong mamimili tayo dito. Okay? Guys, ito na yung narentahan natin. So na-check na nila kung walang gas-gas. Pinasalinan lang nila ng konting gasolina kasi minsan baka tumirik sa gitna. So yun, mahalaga makita natin na bago gamitin, tingnan nyo rin yung gas-gas, para pag sinahuli natin baka mamaya sabihin nila gas-gas. So yun, meron na lang tayo 30 minutes dahil medyo madilim na. So sasara na rin sila. Okay, ito yung start. Ito yung stop ko doon, ang red. Saka ito yung gas. So ito yung pinakasilinyador natin, okay? So yun, hindi pwedeng i-start dahil nasa buhangin pa, kailangan sa gitna.
Mga idol, pagpasensya nyo na po muna ang bidyong ito dahil ito po ang unang vlog na ginawa ko. Ako nga pala si Ronel Madarang. Gusto ko kayo isama sa aking paglalakbay at ipakita ang lahat ng lugar na pwedeng puntahan at paglibangan dito sa buong UAE. Maraming salamat po. So yun guys, nag-enjoy din yung mga kasamahan natin. Hindang nag-enjoy, bago lang siya pero nag-enjoy. Meron dito, panahon na tayo. At so yun, chichikin nila yung jetski. Kung walang gasgas, walang problema. Tapos huwag kalilimutan, kunin yung ID doon para sa susunod makabalik. Okay? Thanks. Okay, so Misan, thank you. Next time. Okay, I will call you. This is your business card. Yeah, okay. I will give to our friends there. You have the location map already. So yung guys, sana na-enjoy nyo yung kahit pa paano ang unang vlog ng pag-jetski. So meron tayong location map at business card. Next. Yeah!